Alright guys, good morning. Mag-aalas 2 na. So, eto na yung rider ng kaibigan ko. Papunta na kami ng Bicol. Ride safe sa amin. So, sana safe kaming makarating sa aming pupuntahan. Mga ikot-ikot. Oh, gano'n naman talaga. So yun guys, kahit naman ako mas okay pag gabi bumabiyahe talaga. So ayun guys, inaayos pala dito yung kalsada. Ngayon lang ulit ako nakapunta dito kasi sa dulo ng C5 papuntang expressway or service road. Yung kasama namin, nauna na sila noon, nag-aantay sila dun sa Alabang. So ang sarap pala guys gamitin ng rider. Ngayon lang ulit nakabiyahe ng rider ang gamit eh. So yun guys, mag-aalas 2 na. Siguro darating kami nun sa Bicol mga alas 3 ng hapon din or alas 2, depende sa takbo. Mabagal lang kasi ang patakbo namin. Yan, gaya nyan, akala ko wala ng traffic kasi alas 2 na ng madaling araw. Traffic pa rin. Ang may inaayos kasi dito. So yun guys, update ko na lang kayo. Let's go. Alright guys, ito ang kinagandahan kapag madaling araw bumabiyahe, lalo na dito sa service road. Wala masyadong traffic. Yan oh. Medyo hindi nakakangalay mag-drive kasi ganyan nga, sobrang luwag ng kalsada. At least aabutin kami ng liwanag. Nakalabas na kami ng Laguna. Sarap bumiyahe ng Bicol. Ang Bicol parang ginagawa ko na lang na parang ano lang, tambayan. Kasi palagi ako umuwi eh. So ayun guys, update ko na lang ulit kayo kung saan lugar na kami. Siguro pagdating ng San Pablo, Laguna or Los Baños, Laguna, magpapapalit na ako sa kaibigan ko. Let's go! 2,000 years later. Alright guys, Kabuyaw, Laguna na kami. Sobrang dami naming nakakausap na papuntang Bicol din. So nagas na pala kami dun sa Uno Fuel. Pagdating mo dito sa Kabuyaw, nandun agad yung sa may Corbada, makikita dun yung Uno Fuel. Yun yung pinakang murang gasolinahan na unang madadaanan galing Manila. 56 lang yung gasolina dun eh. So ayun guys, medyo madilim pa naman. Nasa Kabuyaw na kami. Siguro darating kami ng Bitukang Manok, mga nasa 6 AM yan siguro. So ayun guys, update ko na lang ulit kayo. Wala naman ganap. Let's go. Alright guys, update. Nandito na tayo sa Los Baños, Laguna. Yan, sa Makiling. Yan, National Park Zone, Makiling. So yun, sobrang bilis ng biyahe natin ngayon guys. Kanina halos sa ano pa lang, 2:54 pa lang guys. Halos magdadalawang oras na rin pala yung biyahe namin. Pero at least sobrang layo na nito na nabiyahe namin. So ayun, update ka na lang ulit kayo mamaya sa next destination namin. Let's go. Alright guys, update. Ayan, nandito na kami sa San Pablo going to Tiaong, Quezon. Yan, boundary na po to. Bale, dyan na lang sa unahan, nandyan na yung Tiaong, Quezon Province. So yun guys, so ang oras pa lang is 3:32. Nasa Quezon na kami. Magke-Quezon na, 3:32 pa lang. Umalis kami ng alauna pasado, mag-aalas 2, 3:32 AM sa San Pablo. Alright guys, nakapasok na tayo sa province of Quezon. Yan, nasa Tiaong na tayo. So maghahanap na lang kami ng
pwedeng makainan, makapag-breakfast. Siguro dyan na lang sa diversion ng Chaong, marami naman dyan ang kainan. So ayun guys, update ko na lang kayo. Ito palang mga nasa unahan namin, papuntang Bicol din yan. Nakausap ko yan kanina. Papuntang Bicol din sila. So let's go guys, biyahe muna tayo. Alright guys, update. Andito na kami sa Bitukang Manok, Patimonan. Hindi man yan, bago yan eh. So yun, angkas muna ako ngayon. Ang layo din nung nabiyahe ko eh, kaya yung kaibigan ko muna yung driver. So ayun guys, sa ngayon pala sobrang ganda na ng kalsada dito sa Timonan kasi halos lahat na bagong ano na, semento. Kaya wala na yung katulad dati na super rough road talaga. Ayan, kung makikita nyo naman, dati pag akyat mo pa lang rough road na kaagad eh. So ngayon hindi na siya ganun ka rough road. Alright, paakyat na kami. Yan, Quezon National Forest Park, improved by President Ferdinand E. Marcos. 1969 pa pala to guys. Angkas muna tayo. Tatlo na pala kami guys ngayon. Ayan o, naputol yung bracket ng Mio. Iba talaga yung ano, ganyan na bracket, yung alloy, mapuputol talaga yan. Ang nangyari na lubak siya, tapos yun naputol na. Tapos buti na lang may nakasunod na isang rider, tinulungan kami, sinakay yung isa naming kasama. So ayun guys, so proceed na muna tayo sa another destination. Maulan kasi kaya dito lang ako nakalagay ng camera. Siguro pakababa dito guys, ako na ulit ang magdadrive. Alright guys, medyo tumila yung ulan. Update lang, nandito na kami sa Lopez, Quezon. Ayan, welcome to Lopez, Quezon. So isang municipality pa, Calawag, Quezon na kami, kalahati na. So medyo natagalan yung biyahe namin guys kasi wala naman kami dalang kapote, tapos sobrang lakas ng ulan minsan, kaya wala talaga, kailangan namin sumilong. Sobrang sarap sana gamitin ng rider guys, promise. Yun nga lang, kapag diba sobrang lakas kasi ng hangin ngayon, kaya medyo parang gumaganon-ganon yung motor kapag mabilis na yung takbo. Yun ang disadvantage kapag underbone talaga, kapag sobrang lakas ng hangin. Di gaya nung R15 yung gamit ko, kahit sobrang lakas ng hangin hindi siya gumaganon-ganon. Yun talaga ang ano, kasi ang underbone sobrang gaan niya lang talaga. So ayun guys, biyahe na muna kami. Medyo umaambon na naman. So update na lang ulit ako guys kung saan na kami park. So sana makarating kaming matiwasay sa aming pupuntahan. Nasa ano pa, 300 km pa. So ayun, biyahe na ulit. Let's go. Guys, update lang, nandito na kami sa Camarines Norte. Yan, sobrang tagal ng biyahe kasi umuulan kasi. So ngayon lang tumila yung ulan. Camarines Norte, let's go. Alright guys, nasa ano na kami, boundary ng Tagkawayan, tsaka ay nandito na kami sa Tagkawayan pala, kakain muna. Time check is 10:50 AM. Yan, Tagkawayan na kami. Siguro darating kami ng Bicol mga ng Tabaco mga 3:30 ganun. So ayun, kakain muna kami.
hindi na ako naglagay ng camera kasi paulan-ulan naman eh. Ngayon mainit na dito, sana dire-diretso na yung init na yan. Let's go, kain muna. Sana all. Alright guys, nakalabas na kami dun sa alternative route. So, nandito na kami ngayon sa Nabwa. Hindi na kami dumaan ng Pili. Maganda pala dun dumaan, wala pang traffic. So, ayun guys, medyo malapit na kami sa... Ang susunod na lugar dito is Bato. Yun ang susunod na lugar. So, update ko na lang kayo guys. Let's go.